Ganito pala kaganda ang bagong bahay na nilipatan ng sikat na aktres pagkatapos ng kanilang kasal. Alamin ang buong kwento kaya tumutok lang dito sa Get in Touch. Matapos ibahagi sa publiko ang kanilang pag-iisang dibdib, ipinakita na ng mag-asawang Neil Arcy at Angel Luxine ang kanilang tinitirhan na sila mismo ang nag-interior design. Sa kanilang pinakabagong vlog, ikinwento ng dalawa na dati ng pagmamayari ng pamilya ni Arcy ang tahanan at ipinaayos na lamang nila. Inoffer ito ng family ni Neil ayaw sana namin tanggapin. Siyempre, nakakahiya. Ayaw namin umasa pero only child ang asawa ko. Natatawang pag-amin ng aktres. Dagdag naman ni Neil, sobrang laking ginhawa at tipid namin sa mga bagay. Medyo old house siya. Nirenovate lang namin kaunti. Muntik na umano silang tumira sa kondominium dahil nahirapan silang pumili ng bagong bahay. Ang tagal naming naghanap, syempre kailangan komportable kami. Okay sa locations ng trabaho namin. Kaya ng budget, kwento ni Angel Luxin. Sa loob ng bahay, mapapansin ang iba't ibang mga painting at artwork na nakapalibot dito lalo na sa high ceiling reception area nila. Mismong si Angel o umano ang nag-design sa loob ng tahanan upang makatipid. Si Angel since sobrang totok niyang gawing home ito, she make sure na may pieces of me. Thank you very much my wife saad ni RC Karamihan din sa mga bagong gamit ng mag-asawa ay nabili lamang ng actress at host sa mga local online store. At kagaya ng unang napabalita, natupad ang plano ni Angel Oxin na magkaroon ng sariling closet ang mga walis, bagay na hindi maunawaan noong una ni RC. Bukod pa ito sa sariling bahay ng mga washing machine na ipinaglaban din umano ng aktres na magkaroon din sila. Hindi pa na ipapakita ng dalawa ang kabuuan ng bahay, ngunit na ipakita na nila ang den, lanay, lap pool, garahe, staff quarters, kitchen at dining area. Aniya na pagtanto niya sa gitna ng pandemya ang mga bagay na kailangan at hindi niya kailangan. nag ako dati na hindi ko siya ililit go. Kaya lang darating yung panahon na nag-asawa ka na or dumating din yung pandemic. Marirealize mo talaga yung mga ikikip mo. So kahit sobrang mahal na mahal ko itong sasakyan na ito, technically, di ko na talaga siya kailangan saad ad ng aktres. Matapos ang ilang pagkakaantala dahil sa pandemya, natuloy na ang kasalan ni Angel Oxine at Neil Arcy sa isang civil ceremony sa tagig noong Hulyo. Simply ang naging kasal na pinangunahan ni tagig Mayor Lino Cayetano at dinaluhan lamang ng pitong tao kabilang ang ama ni Angel Oxin at ina at anak ni RC. Bukod sa pagiging wifey, isa na ring madrasta ngayon ang award-winning actress sa teenager na anak ng film producer. Sa isang panayam na tanong si Angel kung napaghandaan na rin ba niya ang pagganap bilang stepmother sa 14-year-old son ni Neil at ano ba ang gusto niyang itawag nito sa kanya. Actually, hindi ko rin po alam kung anong tawag sa akin kasi may mami naman po siya. Yung mami niya sobrang nakatutok sa kanya. Mabait, sobrang kalog na tao din talaga at priority din talaga siya. Pahayag ng aktres. Natutuwa naman daw siya dahil maayos ang relasyon nila ng bagets. Pero Ania, hindi ko naman sinisingit yung sarili ko sa picture. I am happy na tawagin akong Tita Angel. Wala akong problema doon. Kung tawagin niya ako ng kahit ano, walang problema sa akin. Pinori rin niya ang anak ng kanyang asawa dahil napakabait daw nitong bata at wala siyang masasabing nega sa pagiging bahagi ng isang modern family. Samantala, handa na rin magkaroon ng sariling anak sina Angel at Neil. Nang tanungin ang movie producer kung ilan ang gusto niyang anak, ako po yung totoo, one lang pero maximum two. Only child ako eh, so medyo ko gusto yung spoiled. At least medyo nakatutok din kami. Hindi masyadong mahirap, aniya pa. Kung matatandaan, isa sa mga wish ng tatay ni Angel para sa mag-asawa ay ang magkaroon agad ng baby. I wish you happiness throughout your lives but this could only be achieved if you take good care of each other day by day and much more if you put Christ in the center of your lives. I am now 94 years old and I wish that Neil and Angel will soon give me a grandchild. Sabi pa nito. Sobra ang kagalakan ng karamihan dahil sa pag-iisang dibdib ni na Angel at Neil. Marami ang nagpaabot sa kanila ng pagbati ng mga panahon na iyon. Inaabangan na naman ng karamihan ang magpapasaya sa lahat na magkaanak si Angel Luxin na kukumpleto sa kanilang pamilya pero sa ngayon ay maghintay muna ang madla kung kailan ibibigay ng Panginoon sa kanila ang bagay na iyan hindi talaga maiiwasan na matanong sa kanila kung ano ang susunod na maging plano nila sa buhay nakaabang na ang lahat sa kanilang susunod na chapter sa pinasok nilang buhay may asawa dasal nga ng iba sana ay hindi sila magkasawaan katulad ng ibang mga artista ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, Pwede niyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede niyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.